video guys. So meron tayong charging board galing po sa ating kapwa technician. So ilang beses na siya magpalit-palit ng charging pin, so wala pa rin. Pagdala sa atin, sinubukan natin, so natanggal natin ang grounded nya. Kaya pagsubok ko sa una pa lang, talagang mamamatay ang charger. So sinubukan ko ng i-jumper yung resistor niya kasi grounded. So positive naman, okay na siya. Linisan din natin kasi minsan doon din nanggagaling yung mga grounded. Pagsalpak ko ng charger, so ayan, okay na, tanggal na yung grounded nya. So guys, support lang po. Ayan, maraming salamat.